Ito ang lutuin ko ngayon, santol. So panoorin na lang ninyo guys kung paano ko lutuin ito ang santol. Gawin ko itong ulam. Santol, sinantolan. Ito na guys ang ating santol. Tapos mayroon tayong tubig. Kay kani ang santol, maglago man siya guys. Maunang maglagay tayo ng tubig. Ganito lang yan guys. Ating balatan ang santol. Ngayon guys, natapos na tayo sa pagbalat ng santol. So ang gagawin natin ngayon, kunin natin ang liso. Kasi ang balat lang ang ating lutuin. Ngayon guys, natapos na tayo pagkuha ng mga liso ng santol. Ang gagawin naman natin, kudkurin natin siya para magagmay og kaayo. Eto guys, kudkurin na natin ito guys. Kailangan mag-ingat kasi kunting galaw mo lang nito guys, makudkud yung kamay mo. Tikman natin ang ulam na ito guys. Kaon ka na ni Lula? Ha? Ito guys, parang umulan na guys. Nako. Kaon ka na ni Lula? Oh, santol atong lutoon. Sulayan atong luto Lula. Nya sagulan man ni natog karni Lula, sosyalan kayo Lula. Guys, may ulan guys, ang lakas. Ito guys, continue tayo dito guys kasi ang lakas ng ulan. Eto guys, natapos na tayo sa pagkudkod. Ayan. Eto na lahat guys. Ngayon guys, lagyan natin ito ng tubig. Pagkatapos, pigain natin ito ng pigain guys. Para mawalang yung kaaslom guys, aton siyang kumutunog maayo. Ito guys, ato pagid siyang kumuton kay naapay duga niya. Yan, gikaduhan na nako ni siya kumot guys. Kay para makuha gid ang mga duga sa santol. Tapos ngayon, ang gagawin natin, ato ni siyang bungkag-bungkagon. Sosyalan kay migsudan karon guys. Di ara guys, humana ni siya guys. Karon atong hiwaon na pod ang mga lamas daw ang sagol dani. Eto guys, ang ihalo natin sa santol, may nabili akong kalahating baboy. Tapos lagyan natin ng mga panakot guys. Mayroon akong nabili na sibuyas bombay, tapos sibuyas dahunan, tapos may bawang at saka luya. Mayroon din sili nga labuyo guys. Eto na guys, hiwain natin ang karne. Eto guys, dahan-dahan lang guys, baka masamad na naman. Sosyalan kay mong sudan karon guys, kay santol. Kinsay magtuo nga ang santol pwede di ay masudan. Maunang kung kinsay gusto mo try na mo! Ito guys, natapos na ang karne. Ngayon, magbala tayo ng sibuyas, luya. Tapos, hugasan natin ito guys para hiwaon na nato. Ito guys, ang luya.
Tapos ngayon guys, hiwain natin ang sibuyas natin. First time ko magluto nito guys. Mami Kim, ito na po ang ating recipe. Sinantolan. Tapos ngayon guys, ito na naman ang ating bawang. Ito na ang ating bawang. Mayroon din tayong tanglad. Ito na naman mga sis. Mayroon din tayong sibuyas, dahunan. Ito na mga sis ang ating sibuyas, dahonan. Kumpleto ng mga panakot ang ating luto ngayon. Ito guys, sili. Hugasan muna natin ito bago natin hiwain. Nahugasan na ang sili labuyo guys. Ngayon, ato siyang hiwa-hiwaon. Maliit na hiwa guys. Nagabin anon migluto guys. Abi na mugdali rani Eto na guys ang lutuin natin ngayon. Mayroon tayong santol. Tapos ang ihalo natin sa santol, mayroon tayong karning baboy. Ang atong panakot, mayroon tayong loya, tapos tanglad, sibuyas bombay, sibuyas dahunan, mayroon tayong bawang at saka sili labuyo. Tapos ang ihalo natin guys, ito gata. Ito ang pure gata, tapos ito ang pangalawang gata. Eto na guys, isalang na natin ang kawali. Maglagay tayo ng kunting mantika. Eto guys, nalagay na natin ang bawang. Ilagay na naman natin ang sibuyas. Ilagay din natin guys ang luya. Ayan. Gisang-gisa na ang mga panakot guys. Ang gagawin natin ngayon, ilunod na to ang karne. Ayan. Eto guys, ang karne. Ang gagawin natin ngayon guys, ilunod na nato ang atong santol. Eto na mga sis, gilunod na nato ang santol. Eto. Ayan. Ginoo ko day, punong-puno mga day. Eto. Ang atong santol mga sis. Ayan. Nagputi-puti ang karne. O, diba? Matikman natin. Mami Kim. Eto na, Mami Kim. Ang ating santol. Santol, Mami Kim. Eto ang loto ko ngayong gabi. Pakainin ko ang aking mga alaga dito sa bukid. Mga alaga kong mahal sa buhay, mga sis. Ayan. Ngayon guys, ang gagawin natin, lagyan natin ito ng, ito guys, ang pangalawang gata. Ito ang pangalawang gata nilagay ko. Ato lang ni siyang pamalahon. Diara guys, ato siyang kuraw-kuraon gamay. Ayha nato takloban. Timplahan muna natin ito, asin at saka bitsin lang ang ilagay natin. Magic sarap sana ang ilagay ko, pero parang gusto ko ang sarili kong timpla. Gustong-gusto ko akong timpla, guys. Ito, guys, lagyan natin ng asin. Tapos, may bitsin. Ayan. Ayun guys, ang ating luto ngayon, sinantolan. Ayan, tinakpan muna natin guys para lutong-luto ang karne at saka yung santol. Tapos, ang nag-video sa akin, ang maganda kong pamangkin. Pinawisan siya guys, kawawa naman talaga tong pamangkin ko. Tapos, ang mga tatlong iring, andito. Andito ang tatlong pusa kong alaga.
Ang batang pusa, silingling. Ito guys, nagbukal-bukal siya guys. Ngayon guys, ilunod na to ang ating lemongrass. Nalunod na to ang atong lemongrass. Atong ipatunga ang lemongrass guys. Tapos ngayon, tikman natin kung masarap ba. Ito guys, tikman natin kung gaano kasarap ang aking luto. Asin at saka bitsin lang ang nilagay ko kasi gusto ko sarili kong timpla. Asim siya guys, mura siyag kuan. Sinigang. Mura siyag sinigang. Nakuday. Lami na guys. Kalit na maglami. Guys, kulong na eh. Wala yung nagigis na. Ay, sulong na. Ha? Si Alciel sagi. Uryulan. Takpan muna natin ito guys. Ayan. Ngayon guys, ilunod na to ang sili. Ito ang sili. Ato pa ni siyang pamalahon. Pamalahon pa ni siya ng pamalahon. Para lami na lami siya. Ang paa sa manok guys, oh, di ara oh. Ang paa sa manok tanla, di ay na siya. Sakto na ni siya lami guys. Ako na siyang natilawan. Grabe kainit mga sis. Masunog na naman ang ating pagmumukha neto. Takpan natin ulit para maluto siya maayo. Eto, nagkinlaw-kinlaw ang atong Christmas light karong gabi na. Tingnan natin ulit mga sis kung ano nang nangyari sa ating luto. Ala, eto na, medyo ano na siya guys. Medyo mala na yun siya. Karon, ang atong himuon, atong ilunod ang pure gata. Ayan, ang pure gata. Ngayon guys, inunod na to ang sibuyas dahunan. Ayan, ang sibuyas dahunan. Ato nang ilunod, mga sibuyas dahunan. O diba? Charap-charap. Eto na guys. Okay na ito guys. Oo, tapos, ato na ni siyang hawason ang atong sinantolan na luto. Ato sa ning kwaon ang paa sa manok, guys. Okay na okay gyud siya ang lami. Lami gyud siya, guys. Promise. Kinalamian, super lami. Just could die. Just could die. Lami man din siya. My God, karon pa mi. Karon guys, maghukad na para manihapon na mi. Eto mga sis, ang luto ko. Sarap na sarap. Eto. Sinantolan. Si Lula Tik. Andi saan ko ni Lula di? Ayan. Makatikim si Lola neto. Sabi ni Lola, lami ba daw ko no? Ingon ko, lami. Lami kay ni siya Lola. Gusto daw sa siya mutilaw. Ito mga sis, kay Lola. Ayan, para kay Lola, ito. Nagmalamala siya. Ayan. Ayan, lahat guys, ang aking luto. Sinantolan. Sarap na sarap. Eto na guys, maghapunan na kami. Tapos ang ulam namin, ayan ang luto ko, sinantolan. Tapos ang mga bata, nagtiam-tiam na sila. Sa mga hitsura nila, oh. Ingon silingling, karon lang gid kay paspasan gininako. Ayan guys, manihapon nami guys. First time namin makaluto ng ganito. Tapos, si Mother ug si Alciel naayray na. Tapos si Lola, nag-eating-eating na si Lola. Ang mag-lead sa prayer si Rilona. Sige Rilona, prayer na ta. Bless us, O Lord, and this day give which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Father, the Son, and the Spirit.
Amen. Kain na. O, sige, kaon na. Oh, nice serving kwan ha. Nice serving spoon. Magamit ng serving spoon. Isa-isa lang ang kauhat. Sige, latik. Kaong siguro glitson si Utik dito sa ubos ba? Na si Mimi. Ah, naman si Mimi. Nagmata si Mimi? Oh. Ayun, nakamata si Mimi. Wala. Nakamata si Mimi? Mi, ali na mi. Eting-eting na tami. Kita man. Kani ang serving spoon gamita ha, kana. Kinahanglan ana magkuan na ay kani yan na. Ana kutsara, dili ingon nga kutsarahon. Kana ana pag kaning sudan kuhaon, kaning kutsara gamiton. Para social kaayo. Mangaon na ta sa sinantulan. Santil. Si Sherwin na nagbo man to asa gawas. Wala ni kaon kinabusog na. Nagbog birthday. Dahan di kay tao charge. Na hurot ang lechon. Ha? Urot. Da. Kasapan pa rin mo card. Nice spaghetti. Kasapan pa rin mo card. Dapo naman mo. Timing ko pag abot ang ulo. Napapagluto. Mo tayo pag Bukad. gutan nila. Lamig jud siya. Promise. Mami Kim, lamig jud siya Mami Kim. Kasi Alcel, ipampili ang karne. Wala manggol. Si Alcel gipamili ang karne oh. Nasapon sa kamera si Alcel gipili ang karne. Wala. Timi magkakwin. Agay. Kaon! Eto na guys, tapos na kaming kumain, tapos nabusog ang tanan. Unya ang uban, gipamili ang karne kay naamay karne, ang santol ray na bilin. Nya karon guys, daghan salamat sa inyong tanan. Sa mga suporta ninyo sa ako, daghan kayong salamat. Sa mga wala nag-skip sa ads, thank you so much. Shout out to Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairit, Kuya Elde, and especially to Maha. Thank you so much. Mommy Kim, Madam Totsi, and Sir Joel Consulta from Davao. Shout out also to Madam from Norway, and also Sis from Korea. Thank you so much. And also Altia Marcos from Jensan. Thank you so much. Shout out also to Primo Lituanias, Nina, and Mimoy Lituanias family. Thank you so much. Shout out to Arlene Butad, Rex Charlie Butad. Thank you so much. And also shout out Riza from Dubai. And also shout out to Ram Kulukart. Thank you so much sa inyong tanan. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated mo sa akong mga video. Daghan salamat sa inyong tanan ug manghinaot ko nga i-share pa ninyo ang akong mga video sa inyong mga friend, sa inyong mga relatives. Maunang daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Thank you so much for watching. Bye-bye!